Druid. Nasakit na gamin. Nagpatong ko lang. Dali. Ay. Tama, Oh yeah. Alright. Cool. Oh. Pasil ba? Isa kan magsama ay. Vlog kayo namin sa One shot ka mo. Na. Nya barangay kayo uncle kay. Nya barangay kayo. Ay north kayo. North South Pilipil nya. Punta mo po. North South Pilipil. Ay first ka North Pilipil? Ay wala tawas basite. Di bali te North ta aduda. Ayan, Nagan lang. Nagan Oras Pirma. Harap kayo. Dahil lang ito mga nagparabor at Diyos at ito ang yaman ako iti naman nagparabor mo ito nga nabalinan ni man ako na nagbaligi ako iti lang ito doon italunat ni. Nangyari ng tapong tingay nila takot na rin. Gusto masukli yung masukli sa kaya reklamo, bakit naman sakit. Mapalasan tayo sa sila bulungan yung nakakapares na ito yung narin na 2022. Gusto nga, makaalam yung bulungan ko at dapat natin kayo gamitin. Dito lang nung sa kasunod na amin nga ito, hindi gobyerno. Nagkakulinas North. And syempre ako sa barangay Pilipil. Dahil nasa Sakit. Ayan, dito sa Sakit. Doon Dinong. Naga mo. Ito kami ni Dalia. Dalia. Ngina pala. Anya rita? Mangin bagi te? Bagyo te? Aja konti ko dete. Kuliglig. Anya alam nga buno-buno ka?
480. Parang naturturod dito. Gas. May konsumen kakailian. Adapti baru-baru nga nagtitingan din natay kaputan na orno nga tayo ibang akon. Nonix nga ada iti waras na kastoy. Dagiti hangin na bakuna na nagano mahiraman iti kadagiti may iti gobyerno. So nga dagiti kakailian nga hangin nagpapakuna kayo. DJ iti may bagay masapon nagpapakuna tayo tatlo makaawat tayo kung gasto so kalikakon dyan masapon nagpapakuna tayo para hindi pagsayaan lang tatatahan yung naman ipay lang next to adapto kay gasto masapon nagpapakuna hindi makaawat kung gasto pagsayaan yan ang mga hindi magat yung sa pek mo nagpapakuna tayo. Bakit ano na sir? Pero di ba kayo makakabay? Ayun na. Ito yung mga tol. God. Hanapan mo may rin. Hanap niya po ba? Yeah, Noel. Bubutan na kabalasan tiwan niya. Tay katakatawan na siya kayo. Pas tiwaras ti bono ba nakala ka. Hindi kaya. Sumpaw na yan ito. Oh, okay na nasak lang na sila. Bing, bay mabati ka ngay. Andi ubita, agdiretsuan jo. Agdiretsuan jo ko. Pot. Pamirinda ka dyan kita dyan. Bakang kumain din sa kuryang. Wah. Ano di? Ginawat na ni. Di para kan siga. Bayam niya kapitana yo kanan din. Di papaitan nga di. Ay kanan ton ono. Ay won di. Kanan Sharon. Amo nirik di. Tira man nanti. Kanan. Ready to
Wasan to ko dagustan na inmit-mit na. No, usan di mangala di hini ay binangkamarkanya mo ayo. Ay, damar ka na yung bike kita. Nya. Data baba. Ay, apo. Ay, tangkot ka. Wah. Lang nabati nga karga. Tapos lagayawan ti baksin na kata nga makahalan ulit. Ayok, dahil sa ate-ante. Kas makita yung nakompleto ba yung ti baksin dun? Thank you.